Suportado ng Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga ang hakbang ng Pampanga Mayor's League na makiangkas sa proseso ng procurement ng COVID-19 vaccines ng probinsya. Ayon kay 3rd District Board Member Rosby Henson, ang inisyal na 300 million pesos na naipasa ng SP ng Pampanga ay kapos para makamit ang 70% herd immunity ng lalawigan na nasa higit 2 milyon ang populasyon. Specifically, 300 million is specifically for the purchase of vaccine, initial. Ganun. So yun ang gusto nating panawagan sa ating mga LGUs na sana dagdagan nila on their part yung allocation for the purchase of vaccine, and then we can request the provincial government centralize na lang yung purchase. Sinabi ni Henson na magkakaroon ng Memorandum of Agreement ang Sangguniang Panlalawigan at ang Pampanga Mayor's League kaugnay ng naturang hakbang. Pero bago pa sana umano maisapinal ang kasunduan ay nanawagan siya sa mga alkalde ng probinsya na ikonsidera itong higit na kailangan ng mga mamamayan kaysa sa mga proyektong maaari munang isantabi. Pwede naman nilang dagdagan pa yun eh. Kasi nung nakaraan pinagawayan pa nga nila yan yung supplemental budget sa pagbibigay ng ayuda eh. Alam mo, ang ayuda, matutulungan nyo yung mamamayan for about, let's say, maximum of 1 week. Pero hundreds of millions in-allocate nila. But this vaccine will protect the individual citizen, no? Yung mamamayan, for a long, long time. Ayon pa kay Henson, ibabatay ang distribusyon ng bakuna sa estado ng pangangailangan ng populasyon at COVID-19 cases ng isang munisipalidad. Ang magiging policy guidelines dito is saan ba maraming tama? Saan ba maraming vulnerable? Kinumpirma naman ni Pampanga Provincial Administrator Attorney Charlie Chua na dadaan sa basbas ng Sangguniang Panlalawigan ng kasunduan na pagsabay sa pagbili ng bakuna ng mga LGUs ng Pampanga. Ngunit ang katotohanan umano ay hindi lamang ang pera ang issue sa pagbili ng bakuna, kundi ang commitment ng mga pharmaceutical company sa availability nito sa bansa. Good, alam mo, Pao, kahit dagdagan mo ang orderin mo, kung minsan yung ng manufacturer yung tumatanggi na ito lang muna, ito lang ho muna, ganyan lang muna ang maibibigay namin. Yun ang nagiging problema ngayon sa vaccine. Tignan mo din yung nangyayari sa national government, di ba? Sinabi ni Chua na inaabangan na nila ang 300,000 doses na inorder na AstraZeneca. Ganito rin kalaki ang inaasahang dami ng bakuna sa ikalawang bahagi ng procurement na inaasahang darating sa third quarter ng taon. Habang may initial order na rin umano ang probinsya ng 100,000 doses ng Covovax at ito ang inaasahang bibilhin ng mga alkalde, pero nakadepende pa rin umano sa commitment ng mga ito sa MOA. Hanggat hindi nakaperma kasi sila sa MOA kung ano yung funds na nakalagay doon, hindi ako makakapagsalita eh. Hindi ko masasabi. Pero meron pang panahon kasi isa sa dito sa at least hanggang next week. Binibigyan naman ako nung ating kausap from Covovax, no, yung Faberco, ng hanggang first week ng May. Ayon kay Chua, mahalaga na kanilang malaman ang commitment ng mga mayor sa kanilang nasasakupan upang makita ng provincial government ang kakulangan upang maayudahan daw ang mga ito. Paulo G. Santos, CLTV News.